good evening, ma'am, sir. Maghahanap na naman po tayo ng mga kakainan. Yung mga kasama ko masisiba, pasensya na. Gusto doon sa mamahalin, lilibre nila ako ngayon. Bahala sila. Si Mike Lima, sira yung motor kaya angkas muna. Kain na naman. Susunod lang ako sa'yo Susunod ako sa'yo.
Alam mo yung feeling na nang libre ka lang, sabi ko libre lang, walang damo. Ano yun? Naka 300 plus eh. Okay lang naman 300 plus. Pero ako lang. Maganda na yung sa premo na yan. busog na naman. Hating gabi na, 9:30 in the evening. Ay nako, pag nag-food trip talaga yung dalawa, wala akong magawa kundi makisama.
bangkingan dito. Try natin wag sumemplang. Alright, pit stop. Ganon. Tapos nang kumain, uwi na naman. Uwi na. Busog na antiyan. Uwi na. Busog na antiyan. Uwi na.